Wala kay. Dado yung di baboy. Pipit ka dati ng Nakapay baboy, hindi nga lang. Dakay-dakay ng ba? Naka-video ato yan? Ampay. Naipindo man? Naipindo man? Against the light. Nagadoon? Nagdrakal nga manawak ka? Terus, nagadun eh. Ayan. Nagdrakal. Saan na kayo tagpala na niya? Muna tayo ba? Bilango. Ano na kaya? Kaya dapat di karamutan. Yan. Gurmi-gurmi na yun. Hey, dua mata na yung giruarak. Nagdrakal. Natasakan na kin ulo pang balatungan. Pang maluman. Kataya tayo. Winagan. Nagdrakal na rin. Nagdrakal. Sumawak pa. Bakit ginagpakil ba tayo na eh? Tagitil. Los na. Nyata naman ditira lang. Nagdrakal. Makipules pa makipules. Alag tatayap tan. Gaya na ito na eh. Anda tayo ang tansya mo makarga di. Tricycle out. Nyanay. Nagdadak pala natin yung ginala ni Bayaw ko ah. Ah.